Ngayong araw, nakitaan ng pagbaba sa bilang ng naitalang mga fire incidents sa lalawigan ng Pangasinan mula po January 25 o 2025 hanggang sa kasalukuyan, ayon yan sa Bureau of Fire Protection o BFP Pangasinan. Sa tala ng ahensya, nasa 48 o 48 ang bilang ng mga nangyaring sunog mula po January hanggang nitong March, kung saan mas mababa ito kung ikukumpara sa kaso noong nakaraang taon sa parehong panahon na nasa 63 o 63. Sa panayam ng IFM News Sigupan kay BFP Pangasinan Public Information Office Chief Fire Senior Inspector Gian Glorine Galano, patuloy pang bumababa ang bilang ng kaso ng sunog sa lalawigan noong mga nakaraang taon. Aniya, mas maigtingin pa ng pamunuan ang kampanya pagdating sa pag-iwas sa sunog sa pamamagitan ng iba't ibang mga ibinababang aktibidad sa mga komunidad tulad ng Uplan Ligtas na Pamayanan at iba pa. Samantala, tiniyak ng ahensya na handa ang BFP Pangasinan sa banta ng mga fire incidents at fire emergencies, maging katuwang sa iba pang mga sakuna na pinagtitibay sa tulong ng bawat Pangasinense. IFM News. IFM News. IFM News.